Ay, maraming huli si Alvin. Alvin sa Akatalos. Bino. Si Alvin sa Akatalos. Ano eh, si Alvin sa Akatalos? Alan, di tanalan ni. Sal mo bulok, Alvin. Ito yung nasutan to. Oh, maraming huli si Alvin, maraming huli. Ipapasa na naman sa akin. Dito na. Bless. Ano eh, kalaway mining. Wala sila abot. Hi ka, Bless. Pare, siya mo yan. Opo. Yan si paring basa. Yes. Hoy, magtinilas ka. Alan eh. Mang kuntis iran dolan tinatago din si pay mangikapot. Suara laras ini ya. Apa? Ito na yung ano. Jata nih, juara ini. Juara ini takut talura. Di. Juara kan. Dua biro-biro sa akin, dua biro-biro. Dali lang. Para tahu kalde. Palitan ko yung kimo. Oh, sige. Piraw lang. Oh, dua lang. Ito. Oh, yan. Eric nih. Nakaway ko na si Trisha. Eric. Juara ni Eric nih. Orang Eric sa tata. Wala ka ng biro-biro. Hindi, no. Kunin mo na. Hindi, sa kanila yan. Biro-biro rin kay Eric nih. Ha? Meron na tayong isda. Pang almusal. Okay, mga inyans. Hello mga inyans. Good morning. DCB TV. This is pagkita sa YouTube channel. Click sa yung button para putis ng video yung upload ko. Mga inyans, tingnan natin si Tagudin kung may huli. Okay, si Alvin kanina maraming huli. Okay, mga inyans. Just keep on watching. And mga inyans, papunta natin kay Tagudin. Tingnan natin kung maraming huli si Tagudin. Mga inyans. Hai ka, Tagudin, hai ka. Tagudin, hi. Oh. Ayun yan, si Tagudin from Santa Ignacia, Tarlac. Ano yung yan, taga Tarlac yan, Santa Ignacia. Ay, maraming huli mga yan, so. Pero tinatagudin talaga, magaling talaga ang mga isda. Okay, mga yan. Ayan, si paring basa, si Eric. Okay. Ren. Ako ng arriba. Okay. Ayan na. Oh. Ibubuhat nila ng bangka, papunta doon. Oh, dito tayo, gawin ngayon dito, gawin ngayon. Ito, gulong. Kahoy. Po, inaano po ni Ayan. Basta. Grabe ang lakas magbuhat talaga ni Eric. Oh. Sing! Takbo, Sing! Aayusin. Hi kay mama. Aayusin. Hi mama. Tas mo. Hi mama. Sayo kay mama, hi, mapuro di mama mo to. Hello mama. Hello po, vlog! Karapatan mo. Isipin mo, Mama Jing. Kala ko sa laso. Yung Mama Jing, sabi mo. Sabi mo, hello Mama Jing.
Tutoy na naman. Kaya, alam na mo ano. Nakapit ako si kasi ha. Naman isa, may pangalan si Kato. Ha? Talura kami di man. Ate Bam. Iya, isang si Kato. Pangalan? Maliit na yan. Ano? Yan ang mga Yans, meron tayong dagdag na ulam. Bali pang 4 na to. Libre ng ulam sa umaga. Salamat kita Godin. Shout out sa kanya. Binigyan tayo ng 2 biro-biraw. Mga Yans, gusto nyo manood yung paano ito gawang kilawin. Meron akong video sa i-share ko lang yung link sa ano. Oh. Buldag, hi ka Buldag. Oh. Share ko lang yung link sa description box. Meron doon kung paano gumawa ng kilawin ng biraw-biraw. Ngayon Yans, libre na po yung ulam natin ngayong umaga. Meron tayong ulam, kilawin na biraw-biraw. Meron tayong isdang biraw-biraw na binigay. Libre po ulam sa umaga. Gawin natin kilawin ito, biraw-biraw. Salamat sa libreng ulam na nagbigay. Kasi pag tumulong ka sa pagbubuhat, may libreng ulam. Yes, nabuhat pa namin na galing kami doon. No? Dito namin binuhat. Hindi mo lang bulag. Ginanaw po tayo kasuli na. Morning pare. Kasi kung wala ka, hindi namin maiangat to. Tumungin ka talaga. Pasalamat ka pare. Oo. Ay, maraming huli. Maraming huli ha. Ako magsasalita. Sige. Ito po yung nahuli nila sa dagat, mga kainyans. Ito po yung nakahuli si Bernard. Marawis. Yinyan, hindi kainyan. Ano yan? Yinyan. Ha? Yinyan. Ay, yinyan. Yinyan. Sorry. Marami. May pambili ng gata si Bernard. Balong. Tapos si Papay. Pambili ng Yossi. Pare, tingnan mo. Ito si Yeye. Ayun, may binigyan ni Paring Becky. Ipon. Masarap to. Ito pa. Oo. Ito yung namin. Yan, si ano yan? Si Jason. Jason. Ito po yung nagkikilo. Si Ate Risa. Mag-smell kayo. Ayan, punta natin si ano. Ayun si Alan. Punta natin si Paring Alan kasi ito from Dumaguete. From Dumaguete ito. Ayan, tinatikman sa Dumaguete. Ayan, buyog. Buyog, okay. Paring basa. Grabe. Si Paring Alan from Dumaguete. Buhatin natin yung bangka niya. Para may ulam naman tayo. Kamanyans, just keep on watching. Buhatin muna namin yung bangka niya. Oo. Bubuhatin din si ano. Ayun, si Buyog. Bubuhatin din ni Pets din. Hi ka Pets. Oo. Kamanyans, just keep on watching. Tingnan natin yung huli ni Alan from Dumaguete. Ito yung asawa niya si Cecil. Uy, Shout Cecil. out sa Dumaguete. Uy, Oo. Hindi pa ito nakawin ng Dumaguete si Cecil kaya ayan. Oy, salamat. Oy, ano ba yan? Salamat sa gihatag ni Alan, salamat. Ayan yung huli niya. Oo. Kaso nahuli? Ito si kaibigan ko, nagbibenta ng to, sorbetes. Ayan si Yeah. Harvey. Okay. Nagpatigim niya, pretty. Ayan, salamat sa binigay na ulam. Dagdag biro-biro to, dagdag kilawin to. Okay. Uy, ganito to kay? Sa'yo. Sino nabigay? Basta sa'yo yan. Grabe, tingnan, nagdagdagan pa. Okay, tingnan pa rin basa. Ayun lang nakira. Ang dami agad. Hoy, Mati Troy! Hello mga Indians. Antayin natin naman yung huling darating si
kaibigan natin sa Taguro. Yan siya mga inyas, oh. Makikita mo yung bangka niya. Ayun, malapit na pumunta dito. Tingnan laki natin konti. Ayun mga inyas, si Taguro. Ayan na siya. Ayun mga inyas, yung bangka niya yung Taguro. Ayun, yung kaibigan ni Taguro. Antayin natin mga inyas, sayang din niya ibibigay niyang isa sa atin. Pang ulam na. Pag marami, pwede na ibenta. Pero kung ulam, okay, ano lang, libre na yung ulam. Okay. Ayun na yan, si mga magbubuhat. Okay, ayun yan, mga kaibigan natin sa dagat na magbubuhat ng ano, si Buyog, si Belanlan, si Jumi, si Jumi, oh, si Misigaw. Ayan mga yans, bubuhatin natin yung baka ni Taguro. Mga yans, just keep on watching. Okay na, okay na. Marami daw. Ngayon, magbuhat na tayo ngayon kasi pag hindi tayo magbuhat, wala tayong isda eh. Kaya mamaya ngayon, bubuhatin mo natin. Tapos, ngayon, tingnan natin yung huli ni Taguro. Maraming huli si ano. Mag-shoutout kayo, no? Rin. Magtutuwa ka. Ayun, maraming huli. Pati yung nasa lambat. Pati nasa lambat, may huli pa, oh. Grabe, oh. Grabe, sinaswerte talaga si Nasulid niya, Taguro talaga. nasulid. Grabe. Grabe, Ito nasulid niya. Biyaya. Biyayang dagat. Ito. Medyo kinain ng isda to kasi ay ano, yung mga talangka. Talangka. Oo. Pero pwede pa yan. Pwede pa yan, masarap iprito yan. Oo. Ito yung ano, nagila ng kalukor. Kay kulot. Ay, kay kulot. Ano pangalan yan, si? Si ano, Jocelyn. Jocelyn. O, shoutout kay Jocelyn. Jocelyn Enterprises. Yung mga mo, tanggapin lang sa ano mo. O, shoutout kay Jumi. Nalsa mo. Pupun ka puno ko mo. Wah, Yung yan. mga ibu. Sama fish. Kalau gusto dyan ah, kaya mo. Kemarin ka. Jangan arah mo ko reference. Kaya. Kaya tapos. Oo na. Kaya kagalimaro. Ito yung pasira. Mangkirabi mo sa ginaraw na. Para sa tagin eh. Ito yung pasira. O, wag na itong biro-biro, ha? Di. Maraming biro-biro dito eh. Kaya mayroon eh. Paring Basa, si Bayat, si Kailanlan, si Renren, si Jumi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kasama si Buyog. Akoy, hindi mo kami nila. O, 8 nga, si Kuya Batawel din. Tags. Pagbila ko. O, tama na yung ano sa akin, talong lang bila-bila sa akin, tama na. Yan naman lalaki. O, tama na. Okay, sige, thank you. Okay. Dagdagan mo lang. O, talong lang bila-bila, tama na to. Dagdagan mo. Okay na to. Sakit kayo. Marami pa yan. O. Mayas, puntahan natin yung ano. Yung dumating na naman na bangka. Baka may huli din yun, sayang din yung ibibigay na isda. Ito, binigyan natin ng talong lang bila-bila. O, medyo marami din naipon. Binta natin. Pwede. Oy, Alan! From Dumaguete yan. Uwi ng Dumaguete yan pag ano, pag wala ng pandemic. Pag wala ng COVID. Yan mga yan, puntahan natin. Bubuhatin natin yan. Mamaya, tutulong tayo sa pagbubuhat yan pagdating natin. Yan yan. Ano natin? Ayan, just tutulong natin sa pagbubuhat mga yan. Medyo kunting huli nila, pero okay lang, at least meron. Kasi ano, Sikon, marami na kuha. ayun. Marami? Taguro marami. Kaya natagalan kami Tapos kasi may ano pa, hindi umandar yung makina namin. may lambat pa. Sa lambat, meron pa hindi na nabukot. Hiningal tuloy ako. Hinihal. Okay. Natin, ito paano, mayroon tayong pangulam. Binigayan, pag tumulong ka, bibigyan ka.
kahit paano meron tayong ulam, pwedeng gawing kilawin. Okay mga Inyans, salamat sa panonood. Mga Inyans, pauwi na po tayo. Salamat sa libreng ulam sa nagbigay. Kasi pag tumulong ka, may bibigyan ka. Ngayon, sige kanina last natin na videohan sila Ayon, wala silang huli. Pero okay lang, at least may kunting huli naman. May biyaya pa rin kahit paano. Okay mga Inyans, salamat sa panonood. Keep safe everyone. More power. Sana sa mabuting kayong kalagayan. And ang maraming huli kanina si Taguro, ang maraming huli. Siya yung pinaka-highest. Okay mga Inyans, bye bye.